Sigaw ka lang. Di ko pa napayos. Shout out. Saan mang sulok kami nagbubuo, tumimemelvi sa pag-unlad ay totoo. Mula sa gusto hanggang sa pangarap, paa niya nasugat. inabot kamay nasak, ang bahay na ginhawa, sa puso'y sinusulat. MLV ang sagot, ito'y tatandaan. Sa interior design Takbo nga. kami pinuno. Ayun, hindi ka pala nagpaalam eh. Lagay nito yung mga bag nyo. Ano pala, tumakatay sa kabila. So, ginawa natin yung pagka-waterproofing nila doon sa mga. Hindi naman tayo makapag-glitch yung baboy dito. Ang dapat abangan, vlog ng buhay, tower of inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay. Hello, good morning. Good morning po mga boss. Ayan, dila po tayo. So, biyahe po tayo ng Benguet. Itugon Benguet. So, dito na yung ano natin. Alis ayun, punong-puno si hard truck, si puso truck. Punong-puno. Pupunta po ito sa Benguet. Hindi pa nga kasi mga ano natin, ilalagay natin dito. So ang dami. Meron pa dun sa Travis. So Travis po yung gagamitin natin ngayon dahil marami tayong ikakarga. Ayan o. Dami. So inintay lang natin ibang kasama natin para magbiyahe na habang inaayos tong lona ng truck. Lalagyan pa kasi ng lona yan na ita service kami service to road. Okay, so tara na, tatlong sasakyan yung kailangan natin dalhin, hindi magkasya sa dalawa. Lagyan yung mga tao dito na may maiwan na isa dyan. Dito yung iba. Ikaw na yung maiwan dyan? Dalawa sila kaya? Hindi. Para may kausap. Meron, ando naman yung eh. Okay ka lang dyan. Oo. Ayan. Sigaw ka lang. Yung baka maano yan ha? Yeah, dapat may kalso yan. May kalso dapat yan. Hindi, naka-center stand naman yan. Hindi, ito, itong yan ang pag umakyat tayo ng bagyo, matatapon yan. Pataas tama. Yung harap nito nakataas eh. Pakyat. Dapat may yan. Lagyan ng harang. Wala, nakatagod sa ilalim. Hindi, siyempre, pakyat tayo. Kalso. Okay, mauna na yung elf. Mauna na yung elf mga boss. Tapos susunod tong Travis. Tapos tong Ranger. Sabay-sabay na po tayo. Isa lang namin yung dadaanan namin, service road lang. Okay. Yeah. Sakay na rito yung iba. Okay, so andito na naman tayo. Ayun yung natin. Isang followers natin na malapit. Shout out. 0-0 na po, turbo. Okay. Tutang po, sagad po. Okay, sagad. Hindi, automatic lang, automatic. Okay, tara na. Okay, so ayan, nag-hire tayo ng driver ni Bandages. Ayan, punta na po tayo ng Itugon. Ano, Jay? Luga bit pang Google. Agpalot ka bit, ito ni. Na mag-load lang para makapag-Google Map.
sulok, kami nagbubuo. Tumimem-MLV sa pag-unlad ay totoo. Mula sa gusto hanggang sa pangarap, konstruksyon at sining abot kamay nasak. Ang bahay na ginhawa sa puso'y sinusulat. MLV ang sagot, ito'y tamang daan. Sa interior design kami Okay, dito na tayo. Sumobra pala tayo mga boss. Dito. Dito yung nalagay. Baka hindi na makadaan dyan. Dadaan pa yung truck. Okay, dito na tayo mga boss. Ayan no, lumampas tayo ka dito. Pero dyan lang naman. Gatras. Ito yung project na umpisan natin. Okay. Pati motor, andyan na rin. Tayo. Yung isang kasama natin na disgrasa na yung paa niya. Nabagsakan nito. Hindi ko alam kung anong nangyari. Siguro sabi niya binuot daw niya doon. Nahulog daw rito. Nabagsakan naman yung paa niya. Nasugat yung paa niya. Yun tinakbo nila sir no sa clinic para ng first aid. Okay, sundin natin yung pasyente mga boss. Unang araw Jordagat. Ito yun. Hindi na saan pangyayari. Opo. Ay, sir. May atin sir? Diet na. Diet na to. Parang hospital na rin pala rito. Pinudukan dati ko, antay ko. Ano? Kita nun. Ayos na kayo. Kamusta? Okay ka na? Takbo ka? Medyo mawag dati ko. Natalimudo ko tatay. Sa dugo. Ano siya sa dugo? Basit pa lang di. Malaki ba? Ganyan? Ganyan? Malalim. Medyo. Bumuka na ganito eh. Yung siya? Tinay. I-combine kan? Breeding dalasan. Yun, Ayun. ilalagay mo dyan. I-spot mo ha, para hindi siya bubuk. Hindi bubo kayong Hindi kasi nariyahan na magtagalog dito, kaya dapat matuto ka kung nandito ka, dapat magkankanay ka ha. Kahit Ilocano naman may ito mo. Panggalatok kasi yung niya eh. Alam mo magkankanay. Juan, amo kagalokano. Oo, di ba? Isunat made. Ilaw ko may garto eh. Ay, sus, natatakot kami. Dapat sana kanina kayong tinatahid doon, di ba? May dala akong sinulid kanina eh. Tatahiin ko na sana kanina to. Napanood ko yung Rambo nung galing ginawa eh. 1 tablet a day for 7 days. Dapat ikumpleto mo ha, bawal mo na ang alak, sandalil, red horse, lahat ng inuming bawal mo na. Pati tingin sa turista. Ito siya ha. Kung hindi siya masakit, okay lang na hindi mo siya inumin. Pero kung masakit, inumin. Tanda na. After meals, ito ha. Masapol kumain na. Kumain ka muna bago mo inumin. Dapat nasa tamang oras ang pagkain.
Baka mamaya malangalian ka, alas 10 na. Di wala na. Oo. Ano, madam? Wait. Nga. 14 ay piraso. Yung Uy, Ay, okay na ba ba? hugasan mo na lang sa labas yun, Apo. sir. Okay na Hindi, ba? hindi. Ikaw, hugasan mo muna para hindi na ito. kasan Ay, apay biyay hanga napunasan. Di ba napunasan kami yung... Buti may Sige, ano sige, dito. titay mo lang dyan. Antay mo lang, huwag mo nang tumakbo. Mami, excited ko masyadong tumakbo. Apay biyay, di May ba isang na. napunasan? May isang na. Yung sabi ko kanina, baka Kani? hindi nagpakada. Oo. Oo, kung... kaya nag-girlfriend nun sa ako, tama, nagpakatay Oo. girlfriend na. Wala nagpakada. Hindi ka nagpaalam doon sa girlfriend mo siguro. Kaya yun, May girlfriend ka ba? Masama yung loob sir. Ha? masama yung loob. Meron? Baka 1 month. Girlfriend o asawa? Girlfriend? Nagpaalam ka kanina? Hindi. Ay, wala ka ba? Kaya pala eh. Matagalan yun, kaya salita ng salita yun. Oo. Kasi may kasabihan dito pag hindi ka paalam sa kung mo Ayun, hindi ka pala nagpaalam eh. Susunod, paalam ka. O di, ano, kasi hindi man lang nagpaalam. Gawa ganun yun sa ano. Bagorta na, abutan tayo dyan. Ay, hindi mapapagod. Sir, thank you sir ah. Sir, ano ganun? Sir Modesto? Modesto, ayan si asawa ni Sir Mariel. Ngayon lang po kami nag-meet mga boss. Pati sila Ma'am Mariel, hindi ko rin pa sila na-meet sa Facebook lang. Ako na ang bahala. Yung ano... Ay, sige nga, ikaw ang hawak. Ikaw yung mag-alaga sa kanya. Ako. Para... Dry ice? Oo. Salamat po. Salamat po, ma'am. Salamat. Maraming salamat. Ayan, ang ganda naman pala rito sa ano, sa Itugon. Buti may ganon dito. Sampukaw. Bayad tayo. Ayun eh, babagyan dito. May babansar ka, bababami lang. Sige sir, gaglon ka. Dito ka lang ka. Yan. Oh. Hawakan mo rin ito para makita yung schedule ng pag-inuman. Akala ko kanina, iko-combine ka na eh. Sino kayo magbabantay? Sabi ko sana. Babalik lang after 11 days Oo. para ma-check nila. Oh, tandaan nyo ah. Okay. Ricky, ikaw na yung pinaka-nurse niya ngayon. Walang bagal eh. Oh. Dry ice. Meron. Yung kagandahan dito kasi pag ibang wala, magpahit tayo ng... Oo na, may tayo. Tapos yung sinabi niya, wag kang kakain ng yung Mga alak. malansa. Oo, pati alak, bawal. Bawal. Oo. Para hindi mga Yung ninaasahan eh, talagang ganyan. O, buhatin nyo. Bilan nyo ng Royal. Royal? galing naman. Okay. Okay na. Sige, takbo ka kung matesting natin. Bagyo, kagaya ito eh. Ay, lagay mo. Okay, lagay nyo ito yung mga bag nyo. Tapos na may pagdutuan, kahit dito na lang. So, may kusina. Dito yung lutuan daw oh. Dito. Tapos lagay mo. Oo. Dito kami mag-set up? Oo. Dito na kayo. Sige, dito kaya. Para... Lamig dito. Oo. Pag-unit lang na dito eh. Okay, biyahe na rin yung ano, dalawang truck. O tayo may iwan pa kasi may pupuntahan pa tayo mga boss. Sige, ingat kayo. Service road ka naman. Ha? Babalik kayo Agtiplex, Puketyo. Ada mo taripay din nata. Ha? Ada karga nata. Maji karda data. Man. Ada karga nata.
Okay. Okay, ingat. Orangnya ikat tayo. Orek sini na kay Jikon. Bye-bye. Okay. Uwi na rin yung isa. Okay. Okay. Okay, ingat. Okay. Gamit yung lahat ng sasakyan natin. Pati motor ni Ricky. Okay. Punta naman tayo kay Uncle Batang. Uncle Batang E. So yung project natin dati. Ay mali ah. Mali. Okay, dito na tayo. Yan, dito yung dating project natin mga boss. Dito kila Sir Francen Onyas. Kila Uncle Batang E. Uncle Batang E. So ginawa natin kisame doon na yung bahay na yon. Tsaka dito sa baba. So halos magkapit bahay lang sila. Magana tayo, katop. Hapo! Okay, so ayan. Sige po, pasensya, walang kuryente. Ay, walang kuryente. Walang kuryente ngayon. Timing tayo. Kamusta po, Nay? Kamusta po? Kaya dati project bita nga to. Juan. Ni Pakiton? Juan. Kamusta yung kisame ito yan, te? Ayos pa yung mat? Wala nga eh. Agmomois? Agmois, kailangan talaga, Jikwa. Ma-waterproofing, ano siya at? Agmois. Waterproofing. Panagtutulo natin sa tulo ngayon. Juan, kaya nga talaga, no? Madi ma-waterproofing. Ay, siling. Madi ti pader. Pader paggapuanan na eh. Wall. Nagsikwat. Timing. Pasok mo dito na sa Sige na. Madi makikita natin number. Madi makikita yung number. Tinilas pa. Glamis. Hindi kami sanay, madam. Kaslada mo yelo nan. Ato atente. Dahil nga kargaan niya TV. TV console. Tapos medyo ko na di anak ko nga pangay secret ano yan? Mga makita nga yung tidor na. Ajay lang. Ate ko makita. Dapat ka naka-plus ato eh. Naka-plus. Mas hanga makita nga adati yung dito eh. Dapat ate ka naka-plus isunod to eh. Ate ka nagpaunag eh. Gusto nga mabalin. Nagbalin. Mabalin siguro no. Saktan niyo ate. Ate Rido ko mayakar ito eh. Mayakar dapat naka-plus isunod to eh. Nga to eh. Mabalin may latik kan. Ngam siyempre malasin natin ang antag paunag isuna. No aji floated panel ko mga kastoy. Dire-diretso. Madi nga makita hidden door. Ate ko adati kanto na ka. Dan. Dito na kaya na. Ano, nagiti pa ta na kaya nga 110. Ate kami kadati unag. Isang awan tanong. Ngam ate siguro ti adati ko moist na. Tayo sa dati adati patir ka. Ay banda na dyan lang ante na. Ti ano. Babalik ka nante? Sige. Diyan nga eh. Iso ti adati padir na ka. Diyan man eh. Ata ti asidig ti padir. Padirante. Agmoy si Suna. Siyempre napig sa ti todo.
Lumapintura nga tayo, ay kargaan jilikod ti ko. Wow, dapat ano aja waterproofing. Ruar. Wan, war. Nga may katunya pa di pintor nante Ay, masan. Summer, masan. Wan. Jadi last year, tapos tama na nga, di nag-typhoon. Uy, apa dito yun? Wan, waterproofing. Naglublubo da pa dyan. Ta, aja ano ata. Ay, danom. Pati toy. Danom mo lang ata. Aglobo yung pintor. Kante. Ayan ba? Nakati ko. Nakain din mga design? Wala ante. Ay, mabalik kayo mamagisen. Ti ano. Ate rin, danom mo lang ate ante. Danom mo lang ato eh. Wan. Ito yung mat nga banda. Di ano na ata. Oray, di ko. Di banger ante. Di banger, di may sa parkong ko. Grabe di ko. Kitag to man ante. Mabalik nga kitan. Di ko. Okay, so ito pa yung ano. Kikisim. Ay, ano yung lalagyan ng TV console. So gusto sana nila malagyan ng hidden door, kaya lang may mga kanto. So hindi po naka-flash yung door niya. So magsesend lang po tayo ng ano ng design kila madam pag nagawa natin. Tapos gusto nila ganitong floated panel din, pero pwede namang sila madam lang bumili ng floated panel para tayo magkabit. So yun, kwentahin na lang natin. So ito pala yung project natin nun dito sa Itugon. Dati 2 years na lang, 1 year pa lang. Kasi nakaano lang kami. Baka 2 years an. 2 years Nag 2 years an. Magto 2 years na to mga boss. Ayan o. Project natin dito sa Itugon. So may nagmo-moist banda ron, nakita namin. So dapat ma-waterproofingan yung bandang ano doon sa wall na yun, sa bandang ano gilid. Kamusta hanggang? Saan kayo nagtrabahan ngayon? Kaila dyan po sa Ampo ka o hanggang? Kaila Ma'am Mariel. Ay? Mayat pay. Ito lang, nung nabasa. Nagmo-moist. Manali, sabihin. Kailangan ano, waterproofing. Ito yung project natin noon mga boss. Ayun, waterproofing. Waterproofing hatanggal. Waterproofing iyo. Nga mati pa yung mga maanata, mabaling pa yung matata. Kasi, alam. Sa Ata. Ayun. Dito, dumadaan. Dumadaan dyan. Dapat yan makakuhan. Lagyan nyo ng harangkal tapos waterproofing pa. Oo. Tapos sealant. Re-repair namin ito eh. Kasi temporary lang ito. Tataasan. Siya po pa. Yung tubig nakakarating siya rito. Ayun. Tapos one day mawin ang tubig. Wala mapintura na dito pa. Nasaan na. Ay, dahil yun eh. Yun. Yung isa. Waterproofing. Doon sa wall po ninyo. Sa wall, doon sa labas. Ayan. Sa summer yun Summer nyo pa Bulkasil. Pero naaalis. Naalis din yun. Kasi lagi umuulan eh. Oo. Yung pinalitan ko ng marine epoxy. Oo. Kaya lang, dapat pala haluin yun. Oo. Yung ginawa ko, solo kaya natanggal din. Oo. Okay. So, tara na. Ito po kasi yung tulong rin. Isa lang tayo po, sir. Opo, ma'am. Magante. So, tara na. Balik po tayo dun sa site.
So tinignan din natin yung mga ibang project dito para alam natin kung ano yung mga sitwasyon mga gawa natin noon. So let's go. Sigante, salamat. Yan, ginabi na tayo mga boss. Yan. Anong pagkain natin? July. Ano to? Manok? Adobong manok. Okay, good morning. Good morning po mga boss. Pwede natin ituro kapon yung mga gagawin nila. Kaya ayun, tulog tayo rito para may turo yung mga gagawin. Nakano na kayo? Nakaluto na kayo? Oo, yeah. Kain na tayo. Itlog tayo wala. Ganoon naman talaga eh. Hindi naman tayo makapag-glitch yung baboy dito. Kumain na kami. Kumain na kayo? Oo. Meron pero may tira pa? Meron. Sige. Mag-level na sila. Mag-level na. Sige. Para maano na lahat. Para hindi naman sa sa baba na siguro kami mag-level kaya yakit na lang namin. Okay. So ayan, ituro ko na po yung mga gagawin dito. Siyempre bago tayo umalis mga boss. So pakita muna natin yung 3D animation niya. So play muna natin mga boss. Okay, so nakita nyo doon sa 3D animation, so kompleto na. So bago po tayo pumunta rito, bago tayo magsimula rito, so gumawa ko ng design nitong interior ng bahay. Doon sa design, kahit ceiling lang yung project natin, so kinumpleto ko na po. Meron na rin po siya mga ilaw, pintura, tiles, mga sala set, partition, kitchen, dining set. So kompleto na po yung 3D animation po natin. So wala na lang dyan yung kortina. So hindi ko na po dinowing po yun mga kortina. So makikita nyo dun sa 3D animation. So kompleto na nga. So ayun. So andito po yung TV wall design. Tapos yung fireplace. Nasa likod lang po siya nung ano natin yung sala set. So bahala na sila sir na mag-arrange ng upuan nun pag gagamitin nila itong fireplace. Tapos dito, so combination siya ng gypsum board tsaka PVC ceiling panel. Tapos lahat ng mga wall niya naka shadow line. So meron po tayong ginamit na
materials dyan na wall angle na pang shadow line. So papakita ko mamaya mga boss. Tapos dito naman floated panel. So makikita nyo doon naka floated panel po siya dito, PVC floated panel. So naka drop po siya, tapos may partition po dyan. Tapos dito dito yung dining. Tapos ganun din combination ng PVC tsaka gypsum board, tapos may aluminum profile din po siya. Tapos dito flat lang po siya pero naka shadow line po siya rito. Tapos meron po siyang square na naka drop para doon sa may center island natin. So dito sa mga kwarto, hindi ko na nilagay yung design nito, pero coupe design pa yung gagawin natin dito gagawin. So meron po tayong materials dyan na nasa na yun yung pang shadow line natin. Meron ba dyan yung pang shadow line? Ito ano mo nga rito, sample natin. So pang shadow line na ayan. So ito po kasi magiging itsura niyan. Sa taas mo, taas. Yan. So ganyan po yung magiging itsura niya. So ayan na po siya. So ang tatakpan mo lang dito itong banda na to. Huwag mo mabuti, dalawang kamay. Ayan. Ito lang yung tatakpan mo dito. So lahat ng gilid niya, so may shadow line po siya. Ayan. So hindi nakadikit yung board natin dito. So kung mag-moist, so ito yung unang matatamaan itong shadow line natin. So makapal po to, nasa 0.5 po yung kapal nung natin, 0.4 yata to. Makapal siya mga boss yung wall angle natin na pang shadow line. So ayan, siyempre dapat mapinturan din to pag magpipintura na ng bahay para mas maganda. So ganyan po yung itsura niya. Alisin mo na. Yan, so ganyan. Ayan, oh. Parang dalawang wall angle. Yung size niya ganito. Yan, so mabibili rin po to, nasa mas mahal nga lang, nasa 95 yata yung isa na ito. Yung walanggal, yung karaniwang walanggal nasa 40, 41, 42 ganon. Tapos meron din yung mga maninipis nasa 30, pero hindi po kami gumagamit noon, puro JMax po kasi ito mga boss, yung tatak na ito. So ganyan lang po yung lalagyan natin sa bawat kisame. So naka shadow line po siya lahat. So iwas po siya sa moisture. Yan. So ganun lang yung ano dyan. Saka hindi na po ito gagamit ng cornisa rito. So yun na po yung magiging design natin dito sa pinaka gilid ng wall natin. Naka shadow line po lahat. So lahat, pati kwarto, lahat po yan. Pero doon sa mga ano, sa labas, yung mga PVC, yung mga regular na wall angle na lang po yung gagamitin natin dyan. Kasi naka PVC naman na siya. So hindi na po siya mababasa, hindi na po siya magmo-moist. So dito, combination po siya ng PVC tsaka gypsum board. Tapos naka-flat lang po to. Tapos yung mga kwarto dyan, coupe design. Tapos dito naman, combination po siya ng PVC, tapos yung gypsum board, tapos yung aluminum profile. Yun po yung nakalagay dyan na design. Tapos gumawa rin tayo ng TV console dito. So makikita nyo naman doon sa pinili natin 3D animation. Tapos dito, isa pang gagawin natin dito. Yan, hiningal ako mga boss. So dito kasi magkikisame rin tayo rito, kaya lang yung area na to walang partition para dun sa pulse beam. Sana may pulse beam sana dito para pag humangin hindi direkta yung tubig, pag umulan hindi direkta dito sa loob. So gagawin natin dito, gagawa tayo ng pulse beam dito. So hardiplex na lang po yun, pati dito malalagyan po yan. So pati doon, saka tayo magdi-design dito sa loob ng flat lang na PVC. So mas maganda na siyang tingnan pag ganon. Pati dito mga boss, ganun din yung gagawin natin dyan. So gagawa lang tayo ng pulse beam niya, parang partition niya. So wala kasing pulse beam na nakalagay dito. Pinaka beam nila dito yung mismong bakal na. So katulad nun, pinaka roof beam niya. So gagawa po tayo ng pulse beam dyan. So hardiplex na po yun, nilalagay natin dyan. Tapos PVC ceiling. So hintayin nyo na lang po na matapos. So lagay rin pala tayo ng accent wall dito sa may ditong wall na to mga boss, na tiles o kaya stoneworks.
So pwede namang tiles, pwede rin stoneworks, pwede rin naman yung binibili na dinidikit ngayon, meron ng mga ganon. So dito pwede rin ganon ilagay rito, yung dinidikit na nabibili. Pero doon banda talagang bato dapat nang ilalagay rito, itong banda, kasi nasa fireplace po siya, nakadikit po siya. So yun po ilalagay dyan. Stoneworks pwede, basta magaling yung magkakabit para hindi matanggal. So yun lang yung mga detalye na gagawin dito. Okay, so uwi na po tayo. Sige, tala kami. Sige nga, ingat ka. Okay, tara na mga boss. Gerike, tala kami talaga. Talagang alita kami. Oh, yung pasyente ninyo yung gamot, wag mong kalimutan Oh, tapos after 11 days balik doon para may confine. 11 days yata. 11 days babalik doon. 10 days lang. 10 days. 10 days. Galing yung tayo. Oh, iko-confine siya yata doon, no? Sige. Yari ko. Okay. Kami. Gal, kami pa. Ang kami pente.